Hi guys! Welcome back to My Lips But Better, and today gagawa na naman tayo ng another review. And of course guys, BYS lipstick na naman tayo. But today, collaboration naman ni Miss Nadine Lustre sa BYS ang ipapakita ko sa inyo. So I'm talking about the Lustrous collections niya. So ito yun, it comes in this big white box. O diba? Ang ganda niya. So ito yung isang buong set ng lipstick. So ito yung itsura niya sa harap. Okay? Ito naman yung itsura ng box sa likod. Tapos dito sa gilid, makikita dito nakalagay Limited Edition Collection developed by BYS for Nadine Lustre. So yan siya guys. Nabili ko pala to sa Watsons around 2,999. Almost 3,000 pesos guys. Pero I think it's very, okay na siya. Kasi, tignan mo, 7 lipsticks na yung kasama niya dito. 6 dito yung merong kulay, and then yung isa, yan yung pinaka-lip gloss niya. And these are again matte lipstick. So kung ayaw mo maging matte, gusto mo medyo glossy-glossy, itap mo lang siya ng gloss niya. So, okay siya. Na-try ko na siya guys. So, buksan na natin para makita nyo kung ano itsura no laman sa loob. So, pag in-open mo siya, tada! Ayan na siya. O, diba guys? Ayan yung mga lipstick shades niya. So, sa mga mahihilig sa nude lipsticks, very, very, very nice tong mga to, guys. Alam mo yun, may enjoy nyo talaga. And it also comes with mirror. Okay? So, pakita ko muna sa inyo yung mirror bago tayo bago natin tignan or swatch yung mga lipstick. So, ito yung mirror niya. Okay, nakalagay siya sa ganitong plastic. And, ito siya. O, diba? Ang cute. So, ayan yon. Ayan yung likod. And, ayan siya. O, diba? Okay. So, ayan yung mirror niya. And, this one, pag kinlik mo yon, may ilaw na siya. Bongga. Hindi ka na talaga lugi, diba? So, yun yung kasama niya sa... Actually, nagulat ako kasi hindi ko alam na may kasamang mirror to. I thought mga lipsticks lang siya. Anyway, ganun pa rin tayo guys ha. Ang gagawin ko is magsaswatch muna tayo sa kamay and then swatch sa lips para makita nyo kung anong itsura niya. So again, tanggalin ko muna itong nasa lips ko para ma-start na natin ang swatching. Okay? Okay, I'm back. So, natanggal ko na yung lipstick ko. Ito muna ang unahin natin. This is the number 7, Ulala. And lip gloss lang siya. So, pakita ko sa inyo kung anong tsura niya. So, ganyan lang siya. Okay? And then, pag nilagay natin sa lips, okay? Meron siyang specks of glitters sa loob. Okay? Yan. Yan yung glitters na kasama niya. So, yan siya sa lips. Okay. So, hindi siya masyadong obvious kasi white lang siya. So, yung glitters niya, kapag tinitigan mo maigi, dun mo lang siya makikita na, oops, meron nga nag-sparkle na glitters. So, you have to really look, alam mo yan, carefully para makita mo yung pinaka-glitters niya. So, yan yung lip gloss. So, let's move on to the next shade. So, ito yung next color. This one is number 6. So, nag-start ako sa dulo ha, kasi yung number 1, siya yung pinaka-dark sa lahat. So, gusto ko dun muna tayo sa medyo light shade. So, this is number 6, Buzzed. So, yan yung color niya. So, again, ito yung kulay niya. Swatch natin sa kamay. Okay. Yan yung color niya. Ang ganda. Kung mahilig talaga kayo sa nude, talagang ma-enjoy nyo tong lipstick na to. So, try na natin siya sa lips. Okay. Ayan. Ang ganda. Para siyang very warm peachy brown yung color niya sa kamay, pero pag nasa lips na, ang ganda niya talaga. So, yan yung color niya. Okay, let's move on to next shade.
Next color is number 5, In Love. So, ito yung In Love. Yan yung color niya. Okay. Swatch natin sa kamay. Yan. O, diba? Medyo pink-pink naman yung color niya. Nude pink din to, guys. So, isa to sa mga, alam mo yun, ang ganda talaga. Ang ganda ng mga shades, yung mga kulay na pinili niya. Ang ganda. So, yan yung shade ng So In Love. Diba? Ang ganda. And by the way, guys, mga transfer proof sila. So, mamaya papakita ko sa inyo doon sa last swatch natin na transfer proof sila. So, very, very nice ang mga color. And very light. So, parang wala kang suot. It reminds me of my Jeffree Star liquid lipstick niya dati. Tsaka yung Stila. Parang ganun yung naaalala ko sa kanya na very lightweight sila. As if parang wala kang suot na lipstick. So, isa yun sa kinagusto ko sa kanya. Ang ganda niya talaga, guys. Promise. So, let's move on sa next color. Next shade is number 4, Diet. Ito ang kailangan ko, diet. Diba? Kailangan ng marami ngayong pandemic. Kasi marami na sa atin ang alam mo na. So, ito yung kulay niya. Swatch again natin sa kamay. Yan. O, diba? Mas lighter siya dito sa bust. So, let's apply the color. So, yan yung color niya. This one, mas ano siya, mas nude siya kaysa dun sa bust talaga. Talagang, in person talaga, ewan ko kung nakukuha ng camera ha, pero in person, kitang-kita ko yung mas nude talaga siya kaysa dun sa bust. So, pagpapapiliin ako, hindi ko alam kung ano pipiliin ko. Parehas ko silang bet, parehas silang maganda, diba? So, yan yung color niya. Okay, so let's move on sa next shade. Next shade is number 3, Kink. Diba? Ang ganda rin. Puro nude talaga sila. So, sa mga taong in love sa nude, hala kayo, bilhin nyo na to, guys. And, ang ganda niya talaga. Wait lang ha. So, ayan yung kulay ng Kink. So, parang nude pink din siya. Lighter lang siya dun sa, ano ba yung isa? Mas lighter siya sa In Love. So, try na natin yung shade na to. So, ito yung kulay niya. I love this shade. Alam nyo kasi, yung kulay niya, parang kulay lang ng lips ko. As in, parang natural color lang siya ng lips ko. Parang kung walang lipstick. Alam mo yun? Parang wala kang lipstick na suot. Tapos, parang ganyan na ganyan talaga yung shade ng lips. Kaya, siya yung masasabi ko ng my lips but better. So, ito yung shade na yon. Kink. Diba? Ang ganda. Ito siya. Sorry. Ito siya. Yan. Yan ang Kink. So, ang ganda niya talaga. Okay, let's move on. Next shade is Drama Queen. So, ito siya. So, medyo parang brown-brown na tong shade na to. So, ayan siya.
Okay. Dito sa taas. So, yan yung color niya. Okay, apply na natin. So, na-realize ko, may kasama nga pala siyang salamin. Bakit ba hindi yun ang gamitin ko, diba? Sayang naman yung salamin niya. So, yan, gamitin natin. So, let's use this one. So, yan yung color niya. Medyo brown-brown na yung kulay niya. Ang ganda pa rin. So, medyo mahirap pala siyang tanggalin, guys, kapag tumatagal na siya sa lips. Kasi, syempre, nagda-dry na siya, diba? So, dumidikit na talaga yung lipstick niya. So, medyo nahihirapan na akong tanggalin yung lipstick niya sa lips ko. So, yun lang. So, try na natin yung last shade. And this is the last color, number 1. Really? Wait. Yeah, number 1. Wine Ponyu. So, yan yung color niya. Ito na yung pinaka deepest, darkest color sa collection niya. So, ito yung shade. Okay, dito na lang sa taas. So, yan. Diba? May pagka parang, I can describe it parang brick color. Parang reddish na parang, ano may, parang pagka-brick yung color niya. Parang ganun. Pero nagli-lean sa more on sa red. So, apply na natin siya. So, yan yung shade ni Wine Ponyu. Yeah. So, diba? Nakaka-whiten siya ng teeth. So, ito yung color niya. Parang brick red, parang ganun yung color niya. So, siya yung deepest color sa lahat. By the way, guys, swatch ko na rin pala yung lip gloss sa kamay ko. Hindi ko kasi nagawa kanina. So, ito ulit yung lip gloss, yung number 7, Ulala. Ulala or Olala. Anyway, so yan yun. Okay. So, hindi siya kita masyado. Dagdagan natin para makita yung ano. Kasi may glitters talaga siya, guys. Kaya lang, sobrang liit ng glitters. I don't know kung napipick up siya. Kita ba? So, yan yun. Pero meron yan, guys. Promise, meron yan. Sabi ko nga sa inyo kanina, papakita ko na transfer proof siya. So, eto na yun. So, mag-kiss test tayo sa likod ng kamay. Okay? Isa pa. Diba? Yan. Merong konti. May konting transfer pero halos wala. So, diinan pa natin. So, ayan. E di lalo na siguro kapag matagal ko na siyang suot, ano? Kasi ilang seconds ko pa lang naman siya suot. Wala pa yatang 1 minute ko tong suot eh. Pero kita niyo naman, ang bilis niyang dumikit. Ang bilis niyang mag-dry. And at the same time, yun ang natutuwa ako sa kanya, guys. Kasi very, very light talaga siya. Para kang walang suot na lipstick. Hindi mo nga maalala na meron ka palang lipstick eh. Alam mo yun. By the way, may scent siya eh. Gusto ko yung amoy niya. Very, very mild scent. Parang chocolate. Parang ganun yung naiisip ko eh. Smells like chocolate. Parang parehas nga yata sila ng Stila.
Stila nga ba yung kaamoy niya? Hindi ko matandaan eh. I have to check my Stila. Tagal ko na kasi hindi ginagamit. So, feeling ko sila yung parehas ng amoy eh. So, ito yung color. And, pakita ko pala sa inyo guys, itatap ko to ha. At least may idea kayo kung anong itsura. Pero ayoko kasing gamitin yung pinaka spoolie. Kasi magkakaroon ng kulay eh. So, kukuha lang ako ng panglagay. Wait lang ha. Okay, so I'm back. So, hindi ko matandaan. Tama ba ako? Spoolie nga ba tawag dito? Basta yung doe foot niya. Ayan, ganyan. So, ito na lang yung gamitin natin. Oops, hindi siya kasha. Okay, so kukuha na lang ako dito and then siya na lang yung gamitin natin. Scoop natin yung dito and then tap na lang. Okay. Sorry na lobat yung phone. So, ayan yung difference niya kapag meron sa ilalim, wala pa yung taas. So, okay, lagyan na rin natin yung taas para pantay. So, ayan siya. Ang ganda niya, di ba? So, ayan. I don't know kung napapansin niyo yung glitter sa... Teka. So, yan lang yun. So, ito na yung buong lipstick collection ni Miss Nadine Lustre. Again, kung gusto niyo bumili, makikita niyo sila sa department store, sa Watson. Again, 2,999 pesos siya. And malay niyo, actually, hindi ko kasi alam, baka malay niyo may discount ngayon, baka mura kayo. Who knows, diba? So, yun lang guys. Thank you for watching and see you again on my next review. I hope you like this review, ha? Thank you. Bye!